Yo, what's up? Kumusta mga neng at mga noong? I'm your Master Gis and welcome to my vlog. So mga neng at mga noong, for this video, maglalaro kami ng Uno Challenge. Siyempre, hindi makukumpleto at hindi magiging masaya ang vlog na ito kung hindi ko kasama ang aking mga pinsan. Bukas kayo ito na! Ulit! Mga net mga long, sa laro ito hinati ko sa dalawang grupo, which is grupo ko tapos grupo ni Juvie. Sa ngayon, ang gagawin namin is mauuna yung, ay, di ba ako sila mauuna? Bato-bato pick muna. Bato-bato pick! So, ang talo is kami, kayo ang panalo. Kayo ang talo, tapos kami ang panalo. So, ibig sabihin, kayo ang mauuna, kayo ang pangalawa, siyempre ka. So, gano'n yan. And then, so hindi naman ito talaga na by group siya. Ang nangyari tayo sa dalawang grupo. Ngayon, maunang grupo is yung grupo ni Juvie. May sila dito sa apat na card. Tapos, kung sino yung pinakamababa, siya yung gagawa ng consequence. Mamaya namin explain kung ano yung mga consequence. Ready? And 3, 2, 1. Mamaya mo na. So, group number 1, are you ready? Yes. Bungitin nyo na yung card na para sa inyo. Go! Dito lang, dito lang, dito lang. Oh, pakita nyo na sa camera. Si Nicole! So, si Nicole ang talo. Si Nicole ang gagawa ng first consequence. So, makinig siya dito sa card kung ano yung magiging parusa niya. So, mamili ka na. Isa lang. So, ipakita mo. Ay! Ano ba? Oh my God! Wow! Fast 4, ibig sabihin, ako yung nagbukas na yun eh. So, plus 4, change color. Pipili ng kasama, gagawin lahat ng consequence. So, may mili ka. 30. Ano? Okay. Dito na kayong tatlo. Doon na kayo. Alam ko na shield, friend. Ano ba yan? So, ang gagawin nyo, akin na yung mga parusa. Damay-damay na to. Kayong apat, gagawin tong lahat ng consequence gagawin nyo. Which is, first is uling. Ilalagay sa mukha. Pangalawa, ito. Iinumin. Alam nyo ba kung ano naman ito? Ito ay suka with patis, with kalamansi, at Milo. Pangatlo ay yung bote challenge, which is papaikutin namin kayo ng 10 beses tapos ipapasok nyo doon yung straw. Nagets? Ay, di ba lang yan? Huwag masahabang mukha lang yan. Sige naman, gusto mo? Pakapuntik mo. Logic, logic. Inumagin na kita. Tingnan kita, friends. Tumita ko na kayo sa iyo. Nakakapunti. Oh, next. Tika, c'est pas la joie, t'es mytho, cala, namou, les macarena. Paole, tu pas beau, pas timide, c'est pas. Ganun lang. Okay. Tikman mo. Ganun lang. Masarap pa rin. Muna si Nicole. Yan! Paano? Bato? May beef?
3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, na, oh, go! Go na, expert! Ano yung makanya niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Three, 4, Alam mo, isang game kasi hindi ito okay. 6, 7, 8, go! Stop! Stop! Oh, wala ka din dyan. So yung mga niyang tapos na po ang first batch. So naman ang next batch which is yung mga ka-team ko. So mga ka-team ko, let's go. Dito na kayo. Dito na kayo. Ready, 1, 2, 3, go! Ikaw naman, pinakamababa, so siya ang bumunod ng consequence. Stop. Stop. Ang ibig sabihin ng stop ay yung bote. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, nako, nako. So final round na tayo mga neng at mga nangfo. So sa final round na ito, lahat kami ay bubunot. So mga neng at mga nong, halika kayo dito, tayo bubunutan. Oh, don't block the driveway. Tatago ka plan. Diyan ka lang. Ready, 1, 2, 3, go. Sino pinakamababa? Takas ate Jenny! Ate Jenny! Ay, ikaw. Leader, dalawa. Siya dalawa. Dalawa. Huwag nga. Kaming dalawa. Dalawa na tayo. Asan yan eh? So, may pili kami ng consequence na gagawin namin. Dalawa naman tayo eh. Pag plus 2 na kuha natin, pili kang pumuna ka. Dapat tig-isa kayo! Pumamili tayo. Tig-isa kayo. Oops! Sa'yo. Papalitan. Ito mo na eh. Yung mga wala. So, ang pipiliin ko ay si Juvie, Jik, Nunong. Ako yung reverse. Reverse, ibig sabihin, Pupo na ako. ano yung reverse? Wala. Nagbuka. Majene? Ito. Iikot na kayo ko. Ito na lang. Reverse. Kunin yung mukha niya. Baka na. Uy, ba dito? Okay, reverse. Okay. Ay, pinikot-ikot. Ate Juve! Music wow! Sabi ko kayo naman. So yung mga naman, dahil plus 4 na yung napili ko, gagawin namin yung tulad ng ginawa nung nauna, gagawin din namin yung apat na consequence, yung apat na pagkakataon. So yung napili ko nga pala ay sina? Si Ate Juve, kala mo. Sino, no? Kaligtas ka. Si Jerry at si Jobe. So apat kaming gagawa nito. So ang una namin gagawin ay, gagawin nga consequence ay ito. Ay ka. Kuya! Ate, ilo nga. Pupunin nga. Kapag ganun. Bay sa kanila hindi puno. Hindi ata. Ano? Sakit.
Dito ah! Pakita mo naman yung napaka grasa mong buto. Sa point na ito, hindi ka tatawagin gwapo, ikaw lang yung pinaganda. Consequence ay yung ginawa naming Milo with matching suka, with matching patis, with matching kamatis. Ay, kamatis! So, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Kung masarap kayo, isawsaw nyo na ha? Isawsaw nyo. 1, 2, 3. Yeah! Next! Gagawa sabi ko. Gina! Udah! Ako! Kala mo? Kauna mo ka Si Janine, talo niya? Asa dito eh? Huwag sa ilong. Huwag sa ilong. Di naman kami nagawa sa inyo. Nagawa kayo. Di naman kami ang gumawa sa inyo. Sabi yan. Si Kuya yan. Dapat siya punan yung mukha niya. Ilong! Wala nang matitira sa iba. Stop! Oo, boss nila. Sabi ko, wala nang matitira. Hoy! Stop! Stop! Wala nang matitira sa iba. Wait. Wala na Hala, nailo na siya. Lamat kayo. Ikaw na lang, go! Taka, video na lang yung isa, yun na yun. Ikaw na yun. Sino? So yung mga para sa closing, ito yung gagawin na isa-isa mag-introduce yourself. Una, ang pangalan, edad, saan nakatira. Okay? Mauna tayo kay Juby. Juby. Introduce yourself. Una, sige. Hi, my name is Yumi Manuel, 18 years old. Diyan lang. Hi, ako nga pala si Susurico Calderon, 18 years old, taga dito lang. Ako pala si Charlie Jimenez, 17 years old. Ay, ako nga pala si Gina Espanyol, 17 years old. Ako nga pala si Jeric, 13 years old. Ang mga nailo kanina.
My name is Jesus Calderon, 15 years old. Okay, ako nga pala si Adrian E. Jimenez, 12 years old. Ako nga pala si Josiah Calderon, 19 years old. Ako ay nakatira sa... So yun? Magiging pangukay dyan. So yung mga hindi na lang muna tatapos. So, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, at panoorin ang video na ino. Huwag kalimutang i-subscribe para